Ayan guys, bumili muna ako ng faces kasi nakalimutan kong yung faces natin sa sakyan. So ayan, kapapasok lang namin dito sa Greenhills Shopping Center. Ayan, samahan niyo ako ha. With boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol.
sa gumagawa ng ng mga computer, ng mga tablet. Si Kuya ang gagawa ng Kuya ang gagawa ng iPad. Hihintayin ko na lang, babantayin ko. Gusto ko kasi makita kung paano nila gagawin. And guys, si Kuya ginagawa niya na yung iPad Air ko. So hindi pwedeng mag-video. Kaya na-video ko lang yung first part. So yun, hayaan lang natin siyang gumawa dyan. Hintayin na lang namin. 30 minutes lang daw niyang gagawin. Okay na siya guys. Ayan, palakpakan naman natin sila Kuya. Pero may warranty naman po ito. 1-year warranty. Kaya tanggalin mo na rin yung tempered glass ha. Mamaya po. Meron ba kayo nun? Meron din po, ma'am. Magkano? Tanong po natin, ma'am, sa shop namin. 100? Tatanong po natin mamaya. Gumawa nung iPad Air ko. So, kung may problema kayo sa mga gadget mo, cellphone, computer, punta lang kayo dito sa Greenhills Shopping Center at matutulungan nila kayo dito. Hello, Kuya. Thank you, Kuya Kita. Sa ulit, kasi baka bumalik ako kasi yung battery sabi niya malobo na daw. Hindi ko pinapelted. Okay pa rin. Saka hindi ko siya talaga palaging ginagamit. So, mukhang babalik ako. Pero sana naman, after 2 years na. Ayan. Kuya Chris, thank you so much ha. And bye. And then, tapos na. Nagbabayad na lang ako. And Kuya gave me 1 month warranty. Kung may problema, babalik na lang sa kanya. And kinuha ko lang din yung kanilang calling card para anytime may problema kami, kanilang na lang kami babalik. So, magla-lunch na kami. And kasi nag-crave ako ng burger. Ayan, magba-burger ako ngayon. It's Sunday, it's okay to eat burger. Fully loaded burger. Makauwi, napagawa ko na yung iPad Air ko and kahit pa paano magagamit ko rin yan, diba? Thank you guys for watching. Hope you like my video. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Sheila Ikininatan. Bye!